What is up mga Reba Peeps? So dumating na yung SPYDER CORE na in-order ko sa Shopee. Ang pangalan ng shop is SPYDER Corp. So galing pa siyang Bicol. Tapos yung presyo niya is below SRP. Nakuha ko lang siya ng 3,100 something ganun. Na ang SRP niya is 3,900, no? So ito, plain color na siya. Buksan natin. A few moments later. So yun, nabuksan din. So ito, mga kasama niya is visor, clear, isang smoke. Ito, naka-bubble wrap pa yung helmet. Safe na safe. May sticker. Resibo 3196. Yan. So ayan, bubble wrap pa siya. Saka may helmet, bag. Talagang safe na safe siya kasi bubble wrap pa siya sa loob. So kahit babagsak-bagsak siya ng courier, diba may nabalitaan na hinahayos-hayos ng iba mga package. Saka galing pang Bicol to, galing Albay. So, makita ko siya pinakamura, 3,196, tapos walang review, nag-take risk lang ako, sabi ko bahala na kung sakaling baka box lang din ako. Tapos pinost ko siya sa SPYDER Philippines na group. So, may mga nag-comment naman doon na legit daw, kasi napupunta nila yung shop ngayon dito sa Albay. Saan siya na? Pagbukas. Ayan siya. Okay. Helmet bag. Tapos, tanggalin natin sa helmet bag. Siyempre, ayan. Kulay puti siya. So, may iba't ibang kulay nito. May black. Tapos may mga graphics din. Mas mahal yung graphics, parang nasa 4,300 yata. 4,300 pesos. Kung di ako nagkakamali. Ayan. Tapos yan, may iridium lens siya nakasama. Ayan. Ang tawag sa helmet na to is dual sport helmet. Pwede siyang maging half face, tapos yan full face. Meron din siyang, ano ba tawag dito? Visor yata to. Ayan. So ito, detachable to. Tapos ito rin, pwede mo palitan kasi nga may kasamang dalawa. So yun, detachable to. Tanggalin natin. Ito. Pinipindot lang to. Itong dalawa. Para tanggalin. Yan. Okay, natanggal na. Half face na siya. Tapos yan. Ito. Ayan. Ito, detachable din to. Pwedeng palitan. Hihilain lang. Try natin. Kung saan siya masira. Yan, hinihila na. Kailangan mo repair sa half face na siya. So, naka-quick release din siya. Quick release. Ayan, quick release. Ayan.
Sukatin natin. Yan. Yan, bagay ba? Yan. Pwede siya sa may salamin. Uy, saktong-sakto. Diba? Yan, ito. Pwede mong, kung gusto mo, full face. Yan. Yung visor. Oh, di ba mga ka? Ayan. So, ayan. Maganda siya. Yung padding niya, malambot. Pero parang hindi siya ganun kakapal. Yung padding. Yan. Available siya sa graphics. Pakita ko na lang yung ibang ito, ibang ibang kulay ito. Ayan. So, ayan. So, try natin i-full face. Sa pagbalik, ipapasok mo lang din siya. Pasok mo lang na ganyan. Yan, nag-lock na. Tapos ito, ayan, hindi ko siya malapag kasi baka magasgas. Sayang. Bago-bago. Ayan, alright. Okay. Ano na siya? Angas oh. Angas, diba? Angas na isura. May kamukha siya eh. Parang kawig niya yung sa empty helmets na Street Fighter. So, ayan. So, parang alam ko, sister company naman ng empty tsaka Spider. So, tapos may balak ako dito. Balak ko siya ipa-repaint na basta, abangan nyo na lang magiging itsura niya. So, ayan. Try natin ng full face. Yeah, boy. Yan. Oh. Ha? Ano yung itsura mo? Yan. So, ano siya? Naka-ready na siya for eyeglass. Para sa mga taong may salamin. So, yun guys, ito yung shop. Pangalan ng shop na napagbilhan ko. Mura sa kanya yung itong SPYDER CORE. Yan. So, yun lang guys. Paalam!